magpapabrink ako kay Oh. mama. Wala, yung tsura nito eh. Kaya bibidyoan ko eh. So, first time kong maging pearly shell. Ano bang itsura ng ibabaw? Hindi ko alam eh. Kaya bibidyoan ko. Wow, very shell. Ayos. Oh, maganda tingnan kasi parang malinis yung dito. Pero hindi ko alam yung tunay na itsura niya. Magulo. Hindi ka chocolate. Hindi ganun ka-plido. Ginagawa ko lang. Minsan mo lang? Kailangan may suklay tsaka pag gano'n. Ano? Saan mo sa gawa ni Papa Sabok? Hindi ako inaway ni mama mo. Ikaw, Oh. Explain mo. Ang ginawa sa akin. Explain mo. Ay, ba't ka tumitingin? Kaya protektahan niya Minutes ko lang yung daddy mo eh. Naaway ka niya kanina. Daddy! Kinabunutan ka. Akala mo inaaway ako? Ha? Akala mo inaaway ako ni Mami? Ha? Ha? Tinatalian lang ako ng pearly shell. Ano masabi mo? Okay na. Hindi tayo inaaway. Hindi na ako inaaway. Inaaway ba ako kanina? Aray! Sige na. Ano? Tama. Tama ako. Ganda ng mata. Tama na ako. Ganda ng mata. Nako, ganda ng mata mo. Isip ka. Bakit? Sinasama mo ako. Autofocus ba sa'yo? Hindi naman, kay baby naman. Ganda ng mata. Yan! Pag nag-autofocus yan. Wala kayo mag-autofocus. Siso yan, siso. Ayaw mag-autofocus yan. Ayun na. Yan o. Ganda ng mata naman ng asiyas na. Tapang ng kilay mo. Isang kamay lang ako. Tawan ako. Tawan ako. Wow. Kaya mo yun, yung background parang may vertigo. Ha? Tawan, malo. Ako ng sound system. Ay! Yung Siyas. Huwag yung lumalaban. Nakita na naman yung takip. Tama ka sa ulo. Wala na yung takip. Tama ako. Parang may vertigo yan ako. Tama na. Vertigo effect yung tawag dito, Naki. Wala pa yung background. Ngayon mo. Basta ba? It's a vlogging. Kamusta dyan mga kawakit? 4:20 of 7:28. Gets nyo ba yan? April 20, 7:28 p.m. And we're waiting for it's an English vlog for today because we noticed that we have foreign object debris in our Paano kaya mag-vlog tayo ng English na isang beses lang? It's the quarantine extension of the United States Kingdom. What can you say about the things that you feel in your life?
What's the essence of being a humanoid? You can speak English? Fill in the blanks is the... You. Is the me. Look. I'm gonna vertigo the baka. Look the baka. Have you noticed those baka? It's becoming near. Far wherever you are. Kulitan lang. Gusto mo ito mapanood sa ano? Sa YouTube channel natin. Ko alam, ayoko. Bakit? Naglakad dun, oh. Kita mo. Naglakad. Lakad-lakad sinasabi. Takot ka, no? Ito nakakatakot to. Tama, hindi. Vertigo effect ko. Wow! Look at those. Look at those face, mother. Smooth. Maganda rin palang kunyari sa bahay ka lang, no? Ganto mo lang. Tapos i-private mo lang i-post sa YouTube. Ang ginagawa namin ngayon kasi nag-edit na kami ng mga video namin for the past few weeks. In those days, we absence of the present sense. Present tense in the future, past tense in the... Perfect tense. Is the miss, the use, the everybody. Love. Nood kami ng Tiny House Nation sa series ng Netflix. Ginagalaw niya sa kamay ko yung Di tayo man? So, tita. It's tita. Tumatuwa ako, maubos mo na. Ako nga, magbibertigo effect ako. Teka, magbibertigo. So, baby. Sana ka. Sayas. Tama na to. Baba ka man. Ganito ko naman yun. Kulambot. Ito sayas. Natural yung sa kanya eh. Natural Masa yung pusa. Sobrang natural walang halong kemikalan Maganda ka naman habang tumatagal ako. Gusto kong ilabas natin sa vlog yan, yung pagganda mo. What's the secret behind the... So, napapangitan ka pala sa akin natin. Hanggang ngayon naman. Wanda always make me smile because she make a joke with her face. Every time that she does that, I feel like I'm a very special person with special cases of this special kid. So special that so special and especially. You're so pretty. You're so pity. I'm so pity of you. Merly siya lang ganda. Ay, sakto. Parang nasa tenga. Good. Ganda din. Magaganyan ka pag pumunta tayo ng beach. Sige, okay lang. Parang nakatali. Okay, lalawin niyo. Okay, lalawin man. 1, 2, 3. Pindot ka. Noto mo ko eh. Nita. Ikaw nga. Dapat lilit yung ilong ha. Paano lilit yung ilong? Pag nag-smile nga ako, lalong lalaki. Walang effort, lalaki ilong.
Nagaw na ko. Love mo ako si daddy. Sige. Tama na. Tama na. Outro ko naman. Bakit? Vlog Vlog to. ba to? Ikaw naman, baliktad tayo. Sige. Live, love, love life. And fear happiness. Love life. Life, yun eh. Live, love. Live, love, love, life. And fear happiness. Pure awesomeness. Happiness. Happiness. Ay, ganun ka man, ganun ka. Tingala pa konti. Dami pa gustong sabihin. Tingnan mo, ben ka nga eh. Totoo. Dami pang gustong sabihin. Pero wag nila muna. Ito. Hindi na. Tama na. Ayaw niya. Aray! Ganito. Hindi na.